Ikaw ba'y lagi na lang nalulungkot dahil lagi kang minamalas sa buhay pag-ibig at lalo nang minamalas ka sa hanap buhay o sa pera at gusto mong lagi ka nang suwertihin sa buhay pag-ibig at sa pera. Ipagpatuloy mo ang video ito. And bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala at hindi gusto ang mga kagaya nitong video please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong gusto nyo. Dahil ang video na ito ay para lamang ito sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. And bago ko ang lahat, i-shoutout ko muna ang mga nagpapa-shoutout. Sila ni Sis, Normally Tagalo from Macau, Arlen Montero from Jubil, Saudi Arabia, Elvira Beralo from Riyadh, Saudi Arabia, Alice Taylor from Bahrain, Faye Asibo from Saudi Arabia. And last, Emily Cruz from Saudi, Riyadh, Saudi Arabia. Hello po sa inyong lahat. At kung kayo kung gusto nyo rin magpa-shoutout, i-comment na lang sa baba o pang ma-shoutout ko kayo sa next video. At ngayon, ang isang video na aking, ituturo sa inyo upang lagi kayong swertihin sa buhay pag-ibig, sa hanap buhay, lalong lalo na sa pera, trabaho, negosyo, kahit na ano. Pwedeng pwede ninyong gawin at pagsabayin ang buhay, pag-ibig at ang pera na para magiging masaya na kayo. Kung dati-dati naman ay Lagi kayo nalulungkot, nag-iisip kayo, malas ka na nga sa pag-ibig, malas ka pa sa pera, parang sa tingin ninyo ay parang ah, uh, parang binigay ng kapalaran sa inyo na napakamalas ninyong tao. Pero may solusyon tayo diyan, huwag kayo mag-alala dahil maraming pamamaraan upang magiging masaya tayo, 'yung hindi panandali ang saya lamang kundi panghabang buhay na kasiyahan na na parang uh, feel natin ay awala uh, wala na tayong hihilingin pa dahil masaya na tayo sa buhay pag-ibig, kompletong pamilya, masayang pamilya, inhigit sa lahat sa financial ay lagi tayong meron kapag kailangan natin. So ito ang aking ituturo sa inyo ngayon na magsabay-sabay o parihong dumating ang swerte sa inyo pag-ibig at sa financial. And pwede itong gawin kahit sino ang pwedeng gumawa nito. Kahit sino pwedeng pwedeng gumawa. And kailangan lang natin din dito ng materialis upang magawa natin ang ritual na ito. At ang materialis na ating kakailanganin dito ay simple lang. Kailangan lang natin dito ng isang basong tubig at clear glass. Clear glass po ha at yung babasigin. Huwag kayong gumamit ng plastic dahil ayun, uh, masasayang lang ang inyong oras kapag plastik ang inyong ginamit dahil walang talab yung plastik hindi makapag uh, bigay ng energy sa ating ginagawang spell so gusto ninyo, kung gusto niyo mat ma uh, gumana ang inyong ginagawa is eh, i nyo lang ng tama and kailangan na um, glass talaga or um, tawag nito babasagin talaga yung ating gagamitin wala talagang talab yun kapag plastic so ngayon Kapag ready na yung ating baso na may lamang tubig, kailangan malinis na tubig yung talagang tubig na ating iniinom. So, kailangan yung iniinom talaga natin na tubig at kailangan din natin dito ng medyo ganito lang kaliit na papel. Kahit anong papel na meron ka, ayon ang ating gagamitin. At, and, and sa panulat, kahit anong kulay na panulat ang ating gagamitin. So, ngayon, kapag ready na ang mga gamit na ito, ang gagawin mo lamang ay i-follow nyo lang ng tama ang aking ituturo sa inyo. So, ito sa ngayon, ang iyong ang inyong gagawin dito sa papel nakita ninyo ito yung apat na 1 na ito so number 1 yan number yan number 1 apat na number 1 so yun ang isulat mo apat na number 1 and sa baba ng number na ito isulat mo dito yung pangalan mo na ikaw ang gumawa pangalan mo na ikaw ang gumawa in aro So, merong araw, nakikita nyo naman, araw, tapos dito sa kabilang araw ay yung pangalan ng partner mo. So, kailangan pangalanin yung dalawa. Una, mong isulat yung pangalan mo, at pangalawa ay pangalan ng partner mo, asawa mo, boyfriend mo, girlfriend mo. So, isulat mo lang. So ngayon kapag nasulat mo na yung pangalan mo at apelyido at pangalan ng partner mo at apelyido, ang gagawin mo dito dito sa space, baba dito sa baba yung space na ito sa baba, isulat mo dito ay magiging mayaman ako, magiging masaya kami o pwede mo siyang isulat na magiging mayaman kami halimbawa kayo ay mag-asawa halimbawa kayo ay mag-asawa, sabihin mo ay magiging mayaman kami at hinding-hindi na kami mauubusan ng pera. Isulat mo. At pangalawa, isulat mo ay magiging masaya ang aming pagmamahalan at walang makakapaghiwalay sa amin. Again, ang una mong isulat dito, dito, isulat mo dito ay magiging mayaman kami kung mag-asawa kayo. Pero kung hindi kayo mag-asawa, halimbawa boyfriend, mag-girlfriend pa lamang kayo, ang isulat mo ay magiging mayaman ako at magiging masaya ako at maging masaya ang aming pagmamahalang dalawa at walang kahit sino mang makakapaghiwalay sa amin. So, yun ang sabihin mo or isulat mo at kung meron ka pang ibang kahilingan, Isulat mo, idugtong mo siya. Kumuha ka ng medyo malaking papel, idugtong mo at sabihin mo dito, halimbawa ay gusto mo ng magandang trabaho, hilingin mo dito. Halimbawa ay gusto mo ng marami kang customer kung may tindahan ka, so isulat mo din dito. So lahat na. Halimbawa, so meron tayo mga viewers no na mga tricycle driver, jeep driver, so Pwede din ninyong gawin or hilingin dito. Halimbawa, sabihin nyo dito, hilingin nyo dito na Ah, uh, marami akong uh, magiging pasahero. Mara malaki 'yung magi malaki 'yung kitain ko o malaki 'yung kita ako sa araw-araw. Hilingin ninyo dito nang walang gamit na sana. So, direct to the point. Sabihin niyo dito, hilingin niyo na marami akong kita sa araw-araw, marami akong pasahero at ayun, isulat niyo lang dito na kailangan na galing sa 'yong puso. Kung ikaw naman ay asawa tapos 'yung Uh, ikaw, kung magtatanong ka, pwede ba sis na ako yung gagawa? ang aking asawa ay namamasada tapos ako yung gagawa. Yes, pwedeng pwede. So, pwede ninyong gawin dahil member naman niya ng pamilya ninyo. Pwede ninyong gawin para maging ano kayo sa inyong pamilya dahil ito pang kalahatan. So, ngayon, kapag, kapag nasulat nyo na dito lahat-lahat yung mga, mga gusto ninyong mangyari, ang gagawin ninyo, ay dito sa tubig, humiling kayo. Kailangan malinis na tubig ha yung iniinom. Humiling kayo, hawakan ninyo ang baso at humiling kayo, banggitin mo. Sabihin mo dito sa tubig na kailangan na nagaling sa inyong puso at kailangan sa inyong paghiling ay parang masaya kayo. Hilingin ninyo dito na lahat ng mga pinapangarap ko ay matutupad. Buhay pag-ibig, sa pera, sa mga negosyo namin o sa ano, sa... Apang uh, kalahatan na, hilingin nyo lang dito lahat-lahat sa tubig. So, ngayon, kapag hiniling mo na dito sa tubig, ang gagawin mo, kumuha ka ng pantakit ng iyong tubig. Kailangan na hindi ito uh, madudumihan. Kailangan hindi madudumihan yung tubig. Takpan ninyo siya. And, ngayon, takpan ninyo yung tubig. Ang gagawin mo, itong yung papel na kung saan meron itong mga kahilingan ninyo, ilagay ninyo ito doon sa altar kung wala kayong altar, kahit saan na pwede ninyong ilagay itong papel na ito at kailangan itong tubig na ito ay nakapatong sa papel na kung saan nandito yung mga kahilingan mo or ninyo. Dito mo ilagay sa ibabaw ng papel. Kinabukasan, kunin mo yung tubig na kung saan may hiniling ka dito, kinabukasan, Kinabukasan po ha, hindi agad-agad kinabukasan, kunin mo itong tubig na ito at inumin mo. Ngayon, sa pagkatapos mong inumin itong tubig, hugasan mo ang iyong baso at kumuha ka na, na naman ng basong, ah, uh, kumuha ka na naman ng bagong tubig na malinis at humiling kang muli. Kung ano yung hiniling mo dito, ganun din ang hilingin mo dito sa tubig. Hilingin mo muli tapos ilagay mo na naman ulit dito sa ibabaw ng papel na kung saan meron kang hinihiling at takpan mo lamang para hindi ito marumihan dahil iniinom mo ito. So, kailan ito pwedeng gawin? Gawin ninyo ito araw-araw. Gawin ninyo ito kahit hindi naman araw-araw. Pero gawin ninyo ito ng kahit anong araw at kahit anong oras, pwedeng-pwede ninyong gawin. Anytime, any day po. So, kailangan na galing sa inyong puso ang inyong hinihiling. And kung sa tingin ninyo na meron nang natupad sa inyong mga hinihiling dito na nakasulat sa papel, sa araw-araw ninyong ginagawa ito, kung meron nang uh, natupad, pwede mo na siyang kunin yung papel at sunugin. And pwede kayong gumawa muli pwede kayong gumawa ng panibago. So, yun lang ang aking isishare sa inyo ngayon upang swertihin kayo sa buhay, pag-ibig at buhay sa pera, sa financial. So, ngayon sana ay makatulong ito sa inyo. At kung may mga katanungan pa kayo, i-comment nyo na lang sa baba upang ma-replyan ko kayo. And don't forget to subscribe to my channel. Bye-bye everyone. God bless us all.